This isn't the end for me. Asan si Win? Win! Win! Exercise, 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 exercise. Oh, wow. Whoa! It's so awesome. Whoa, this exercise is fun. The dogs are chewing. Trickles. This is Bronkin. That's Bronkin. It looks like a stick now. Videoan ko si Gerald na laki. Kay Gerald ba yan? Wow, laki. Wow, laki. Laki. Ganun mo dangkalin mo. Hindi kaya. Baka sa paa, di rin kaya. Ang laki. Wait lang, Han. Picture natin. Wow. Kala ko dyan. Oh, di ba nakadali? Si Mami nakahuli din ate ata. Uy, grabe kayo, kinuha niyo ni magulang. Si Mami din? Mami, ikaw rin? Wala. Ah, nasabit. Parang wala ka pa nahuli, Leia. Uy. Yun na, nilalaro na yung akin. Puro kay Gerard lang nilalaro. Ang laki niya na. Leia. Uy. Baba isda. 창이가 좋아하는 랜덤 게임 랜덤 게임 게임 스타트 아파트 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 kissy face sent to your phone but I'm trying to kiss your lips for real red hearts that's what I'm on yeah come give me something I can feel don't you want me like I want you baby don't you need me like I need you now sleep tonight
Ayaw mo na. Aray ko. Mamaw sa balay. Ah, malaki rin Wala siya. na, naubos. Mas malaki mas malaki yan. Huwag ka nang kumalaw. Huli ka din. Magiging angler ka na din. Sabi ko nga kay Samuel, angler. Angler. Yay! Daya, tutok mo. Kiss mo nga. Pangalawang isda ko. Malaki din. Malaki din. Oh. Okay na. Ang lalaki ng huli din eh. Mamaw lahat. O, picture ka mag... Ilan? Ilang kilo? Oo, diba? Saan yan? Puro dito? Para sa inyo. Sa kabila kasi maliliit. Liliit. 5. Tinatapon na. Dalawa. 2. O, sige. 7 kilo. Ang lalaki. Meron nga yung wala. 7. Basta para ma. Sir, wala yata ako. Saka sa pwede mo. Ay, ihawin. Uling po. Mga ilang uling? 3. Mga 3 uling. Siya niya nakikita niya. Kita. 3 lang pa siya. Sa laki. Lapad eh. Mag-aanak yata yung nakakuha natin. Isa lang. Grabe, laki oh. Magkakasing size. Masarap na magluto pero maliit. Sarap yung kataptapan. Laki. Sabi nila eh. Ano malasa dyan? Ang laki na yun. Masarap rin kawe. Huwag naman yung... Kasi nung nanguli kami doon sa mga nakahuli. Ito ka lang yung tilapia. Ito ko yung... Wala ko na pa yung tilapia. Tsaka lang nga. Ano mo na? Naka-donature kayo? Oo. Fish mo masarap din yan. Wala din natin. Oo. Hindi masyadong malakas yung apoy. Hindi nga. Wala may bigyan na. Ano karami? Up na. Tayo natin dito.
Ganda ng hilaran niyo ah. 1, 2, 3, 4. Dito kasi. Ayun okay, lisal na naman. Dineded may akin, wala naman sa akin. Ayaw na sa ano. Wiin! Wiin! Pwede naman. Uy. Ay, si Chiki pala rin. Tsaka si ano. Kaya saan yung pana? Eto, sa bulsa. Masa? Masa? Hindi pa sumusunod si Jobert. Siwas. Tuna is laki. Uy, wow, malaki. Tuna is laki. Grabe, sabo-sabo. Buting lang, malunok ka. Wow. Laki. Saan? Ayan. Ay, ano yun? Ubos, ang pain na. Ganda, laki. Hindi ako,